what's up mga idolo? Yes, nagbike ako papunta dito sa farm. So trinay kong magbike kung kaya ko. At ayun, kaya ko naman. Hindi ko siya binudyuhan nung papunta ako dito. Baka kasi hindi ko kayanin. Umatras lang ako. So kaya naman pala. So ayan, mamaya pagbalik ko ay i-video ko mga idolo. So kailangan magbawas ng timbang dahil bumibigat na ako. Anyways, so ito yung mga trekking duck, nandito na, maingay sila. Wala pa si Cousin Donald. Ewan ko kung pupunta siya ngayon dito o baka busy sila doon sa kanila kasi may bisita yata sila mga idolo. May auntie kaming galing sa ibang bansa. So tingnan ko lang kung anong magagawa ko dito. So supposedly ay papatubigan sana namin dito dahil ay nakausap ko na yung mag-aararo at kailangan to patubigan muna yung sa labas para traktora kasi matigas daw yung lupa. So ayun mga idolo, may nakapasok na peking duck dito sa may kulungan ng mga manok. Ayan, palabasin natin yung dinala si Ryan dito ng mga pakwan mga idolo. So ewan ko kung to, mga reject yata to o papakain natin dun sa mga pero may mga okay siguro dito. So papakain natin to sa sa mga peking duck. So ayun, ginagyan din ni Ryan yung mga kambing. Gusto rin nila yan mga idolo. Yan. So ito, nagbigyan natin yung mga peking duck. So bibigyan natin sila ng takwan. So sabi nung kinuhanan ko peking duck na yan, pinapakain niya rin ng mga duck niya. So safe to, nakainin nila. So dito natin ito mga idolo, kain ng takwan. So ito yung karaniwan na tinatanim dito sa Kasilyan, takwan. So karamihan sila kumikita kasi maganda yung lupa dito para sa takwan. So yan, papakain na natin sa mga peking duck. So ayan mga idolo, gustong gusto nila yung pakwan, papak malala. So kahapon ito yung ginawa ko na temporary na lililiman nila. So bali 3 ganito yung gagawin namin ni Cousin Don doon sa may banda doon, tapos doon tabi doon. So ang yung pantatabing namin, yung pangbububong namin ay na yung pangalan doon Cousin? Yung natin? Pangbububong natin? Tanubong sa Ilocano. So yun ang next na gagawin namin dito. Ayan, may mga konting nagagawa-gawa pa rin kahit pa paano. Ayan mga idolo, gustong gusto rin nila. Ayan yun yung namin, Brahma. Yan mukbang sila dyan. So ayan, may alternatives na na pagkain. So mag-alas 4 na, uwi na muna kami ni Cousin Dondon at si Ryan na lang yung bahala dito. So wala naman na kasi ulit si Cousin Renald at nag-lost command na naman. Ayan si Ryan, si Elpo. Yung titingin muna dito. Ayan. Uwi na kami mga idolo.
Ako'y magbabike. Bike lang. So, ito yung ano, palabas dito sa Kasilyan, pauwi. So, yan. Ito yung kabahay. Patagtag lang ha mga idolo. So, ito yung Barangay Hall. Ay na pala, Barangay Community Center. Kasinsen? Uwan? Sige kasin, sige mo na kasi. Akong pagkasulina kon. Kapalan niya? Dama kami may tagpata ng midjay. Dama kami may tagpata ng midjay. Uwan? Mulak man tisili. Pare. Uwan? Sige kasin, sige. Ayan, pinsan ko yan mga idolo. So, dito yung ano, yung rough road na. So, dito. Ayan, rough road. Road malala. Dati meron ding ano, dalawang daanan dito palabas. Pero ito talaga yung usually na dinadaanan pa uwi sa amin. Ito yung pinakamalapit. So meron pang ano, dun sa Duro, yung daanan papunta kina Cousin Donald, yung inuwian niya. Pero dito rin yung dinadaanan niya. Ayan. So, usually kapag may tubig yung ilog, may tatawid rin tayong ilog, pero ngayon walang tubig yung ilog. Yeah. So, dito yung ilog mga idolo, pero walang tubig. So, at ulan. So, may ilog dito. Ang daming ibon, no? Sa part na to mga idolo, lawag na dito. Barangay ng Baljas. Dati dito ako kumukuha ng ano, na pier na nakain ng mga kambing ko. Nung doon pa sa ano, kabungaan yung ano, mga kambing. Dito ako kumukuha ng ano, ng pier. Pinapaalam ko na ano, pinarayan. Ang mga idolo dito, ano na, sementado na dito. Farm to Market Road. So dito sa ano, doon sa opposite side, doon, punta doon. So nasabi nila merong ano dyan, may ginagawang ano, fish pond na maluwang, private fish pond. So di ko pa nakita yun mga idolo. So soon siguro pasyalan ko kapag ano, nawili akong magbababike. Yan, pinahingian pala ako kanina ng ano doon, ng takbuhan, pero nakabike naman ako, hindi ko nakuha. Saka sibuyas, binigyan na naman ako sibuyas. Hindi ko makarga at ano, nakabike lang tayo mga idolo. Bukas na lang kapag
Ako yung motor. Tsaka wala kasi yung kolong-kolong. So bagong semento lang ito mga idolo. So dito yung ano, dinadaanan ni Kasundon Mawisla. Yan. Yan naman siya ano, dumadaan. Yan. Minsan dito ako kumukuha ng madre de cacao. So dito ako kumukuha ng ano pag pupunta ako ng Kasilyan. Ano to, 45 minutes ko, kulang isang oras ko babaybayin tong pauwi. So, medyo mataas pa yung araw. Pero ang bilis bumaba niyan mga idolo. Bilis. Mamaya nasa bypass na ako. Medyo mababa na yan. Ito yung landmark ng Baljas. So, yung sa kabila papuntang ano, Kaawakan. Maluwang-luwang yung mga ano dito, mga bukirin. Yun o. Oh. Yan yung mga bukid. So dito ay ano, Madiladig. Barangay Madiladig. Lawag City. Ang sarap mag-bike. Matagal kong hindi nag-bike ng malayo. Bike ako minsan hanggang bayan lang. Ang ganda sana pag mayroon tayong Insta360 na camera oh. So ayan, medyo mababa na yung araw. Bilis talagang bumaba. Nang pumunta ako dito, yan banda yung paakyat. So ngayon, bababa naman tayo. Yung nakasalubong ko si ano, si paring Roger, yung magtratraktora. Ay, ako. Hingal malala. Pero mataas kanina, medyo mataas to. Kaya dito rin ako hiningal kanina mga idolo. Yan, bababa na. Pahinga. Yes. Oh, diba? Medyo nakapagpahinga ng pedal. So, malapit na tayo sa bypass. Ginawang panghakot ng bata. Grabe oh. Lakas ha. Ginawang pit up. Malapit na tayo sa bypass. Ito na yung ano, bypass road. Ang lawag.
ay kilala rin bilang Pariñas Road. O yun, bypass na. Woo! My God. So kapag dito ang daming nagka-jogging, at saka nagba-bike din, marami rin. Galing trabaho mga idolo, mga karpintero. Sigurado ako dyan. Kaya sa katibig nga naman pag nagbabike lang. Yung bridge ng Lawag. So apparent to ng Gilbert Bridge sa yung sa San Nicolas Lawag bridge. San Bridge pala to mga idolo. Pababa ulit. Dito na ako dadaan. Dito na ako dadaan doon sa may sa may Rotonda. Dito ako lagi dumadaan. May lang, bypass lang. Access road lang din. So bypass na para yung dinaanan ko eh. So ito, access road ulit to. Pauwi doon sa amin. Come to Market Road. Pero 2 lane siya. Kaya ang luwang. Ang ganda ng araw. Malubog na araw. So ayan mga idolo, diretso lang to, malapit na sa amin. So ayan ang rota ko kapag napunta ako ng ng Kasilyan para punta sa farm. So yun, medyo mabigat sa bulsa yung gasolina dahil syempre yung balikan gain na nating 50 pesos or something or less, pero 50 pesos at 50 pesos pa rin mga idolo. So kapag medyo subukan ko din magbabike idolo, yun nga lang at medyo malayo. So pwede naman to exercise. So ayan, dire-diretso lang to mga idolo. Papunta na to tumbok na nito ang Airport Road. So ayan, at tapos na naman ang isang vlog sa isang araw. At salamat ulit sa inyong nanonood. God bless us all. Amen.